Ayan. So, ngayong gabi ako ay mag-unbox ng prize na binigay sa akin ng Southern Voices Printing Press. Ang prize na ito ay dahil sa nanalo ako sa kanilang contest, yung hashtag ako ang bida contest for the month of February. So, yung mga ginamit ko na hashtag dito ay hashtag ako ang bida, tapos hashtag cosplay SBPP at hashtag Happy Valentine's. Kasi nung sumali ako, sa siya ng February. Ayan. So ngayon, excited na ako kasi dumating to, kailan ba to dumating? Kahapon ng after lunch. So, buti na lang at naka-work from home ako at personal ko itong nakuha mula dun sa delivery rider. Okay, so tignan natin kung ano yung, actually, alam ko na to. Pero alam ko na kung ano yung mga prices na ipinadala sa akin ng Southern Voices Printing Press. Pero syempre, iba pa rin pag nakita mo siya ng personal. At, okay, i-unbox ko ito sa inyong harapan. So, eto siya. Huwag natin masyado ipakita yung mga detalye. Ayan. So, eto siya. Naku, natatakot ako sa cutter. Saan ba dapat? Sa gilid? Tama na. Sa gilid na. Tama na. Ay, okay. Sa gilid na. Dapat sa gilid. Tama ba? Medyo nakakatakot. Diba? Dapat pala ganito lang kaliit. Okay. Tapos yung ulo. Ang hirap pala nito. Ayun! Ayun na. Okay. Dito pala. Grabe pala. Hirap pala hirap pala ayan, ayan. Okay pa guys, try natin ito. Mamaya po isi-share ko sa inyo kung ano ba yung, ayan, nagpanalo sa, ayan, ayan na, ay hindi pa, wait lang. Naka-excite kasi. Ayun o, ano to? Ayan o. Papel. Daming papel. Ay! Ano to? Ay! Ito yung sinabi nila sa akin na na wine. Oh, yan nga, may tunog. Wine to. Binigyan nila ako ng wine. Thank you, Southern Voices. Tanggalin muna natin lahat sa kasi tanggalin muna natin lahat. Ayun o. So, eto muna, ang wrapper ay galing sa Southern Voices Printing Press. Ayan. Tignan natin. Actually, inorient na nila ako kung ano, parang binanggit na nila sa akin kung ano yung price. Pero, sabi ko nga, iba kapag nakita mo siya in person. Ayan. Ay. Wow, ang dami! Dami, guys. I love it. Alam nyo, nag-umpisa lang naman yan dahil talagang hindi ko kasing magsulat. Eh, natutuwa ako dahil nabigyan ng pansin ng Southern Voices ang aking isinulat. Ayan. O, diba? Tapos meron pa silang ganito, iwasan ang COVID-19. O, diba? Inaalala pa rin nila ang kaligtasan ng makakatanggap ng package na ito. Wow! Ang ganda! Ang dami. Wow! Ay! So, binigyan nila ako ng ganito. Ayan o. May mumu sa loob ng computer. Ayan. Actually, ito ay dun sa 500 na voucher. Dun sa 500 na voucher na yon,
pipili ako ng set of books nila or yung set ng kanilang mga learning materials, no? Kung ano yung gusto ko doon. Basta worth 500 pesos siya. So, pinili ko to. May mumu sa loob ng computer. Kasi, di ba lahat tayo ay naka-computer na ngayon. Ganda. Tapos, ay, oh, ha? Meron silang notebook, notepad. Ayan, oh. Meron siyang iba-ibang kulay. Nagpapawisan na. Meron siyang iba-ibang kulay. Ayan, may blue, may green, meron siyang pink, at meron siyang orange. Ayan. Tapos, binigyan din nila ako ng 2022 ang Munting Prinsipe Planner. Siguro dahil alam ng Southern Voices na mahilig ako magsulat. Sobrang gusto ko ito. Tapos meron pa siyang mga dito. My July 2022 objectives. Yung lang yung na-open ko. Pero syempre sa ibang mga months meron din ganito. Ganda. Thank you po. And then, meron sila. Ay, actually, ito gustong-gusto ko to. Ang ganda nito. Jamin ang batang manggagawa. Ito yung nagbigay sa akin ng dahilan para makapagsulat ng entry dun sa Southern Voices. Ganda to. Pero babasahin ko to ulit. Eto. Tapos ito, maganda rin to. Actually, minsan talaga, ito yung, pag tayo ay pumipili ng mga aklat, lalo na ako, gusto ko talaga yung mga aklat na nakakatawag sa akin ng pansin or parang kinikiliti yung interest ko. Ayan o, Naytay, itim na po ang dagat. Diba? Ang ganda. Tapos, nakapayo siya o. And very, napakaganda niya. Parang gusto ko tuloy mag-storytelling sa mga pamangkin kong bata. O, diba? Ang ganda. Ayan. Tapos, eto pa yung isa. Ayan o, Baraking. Ang ganda rin na. Minsan nga, mag-video ko na nag-storytelling naman. Ang ganda nito. Maganda tong i-share sa mga bata. Ay, eto. Unang kita ko dito talaga na-capture na nito yung, yung interest ko, tsaka yung mata ko nung nakita ko cover pa lang. Ayan o, Tugmaang Matatabil. Tugmaang Matatabil, mga akdang isinulat sa libingan ng mga buhay, di ba? Very interesting yung topic. Ayan. Ayan, sobrang saya. Saya naman. Ang dami niya. Talagang, pwede siya, syempre sa akin, babasahin ko, pero bilang guro, parang maganda rin siyang basahin sa mga bata. Ayan. Tapos, ito naman yung isa, sabi dito ay bamboo. Sige, tingnan natin. Medyo dandahanin natin. Kasi narinig ko meron siyang laman na parang liquid. Pero tingin ko, ito yung sinasabi nila na wine. Dandahanin lang natin. Napaka-generous ng Southern Voices. Ang dami ng kanilang premyo. Ayan. Konti na lang. Eto na siya. Ay! Ayan o. Ayan. Wow! Ang galing. Diba? Worth the naman pala.
Pulot gata, red rose, honey wine. Ah, di ba? May pa-wine. Thank you. Ayan. So, parang may natakot ko siya. Wala na ba? Ayan. Ayan. Actually, may kasama to. Kasi binigyan din nila ako ng gift certificate. Actually, nandito siya. Napansin nila yung entry ko dun sa Instagram. Kasi pinost ko din siya sa Instagram. Then meron silang Instagram. Ayan, hindi kasi ako masyadong ma-Facebook. So, good thing na meron silang ganito sa Instagram. So, nakatanggap ako ng message sa kanila na yun nga, nanalo daw ako. Ayan o, Southern Voices Printing Press. So, ayan. Ayan o. At hindi ko siya makita. Ayaw mag-load ng picture. Pero meron siyang parang e-certificate na kung saan pwede ko siyang magamit. Ayan o. Meron siyang e-certificate na para siya sa Daila Farms sa Tagaytay. So, Daila Farms Tagaytay Stay, kailangan ko lang daw i-print yung certificate at i-present sa gate. So, nilagay yung pangalan ng hahanapin ko. Actually, 2 names ang nilagay dito. Hahanapin ko sila pag nagpunta ako doon. Tapos, yun, pe-present ko lang yun. Tapos, meron na ako na 500 peso discount voucher for 1 night, stay for 2 sa Daila Farms sa Tagaytay. Ayan, di ba napaka-generous nila? So, yun, papakita ko po, di ba? Papakita ko po mamaya kung ano yung mga, kung ano yung aking naging winning entry, no, dun sa kanilang, pa-contest na hashtag ako ang bida contest, hashtag SB, cosplay SBTP, at saka hashtag Happy Valentine's kasi February ko po naging entry ito. So, yun lang. Maraming salamat sa Southern Voices Printing Press kasi nabigyan ako ng opportunity para makapagsulat. Ang ganda ng inyong pa-contest. Tapos sumakto pa na dahil doon sa isang aklat ninyo kaya ako nakapagsulat. At napaka-generous nyo po kasi grabe yung mga pa-premyo or mga prizes ninyo. Salamat ng marami, Southern Voices Printing Press.